Hello guys, ngayon i-share ko sa inyo ang chicken roll natin. Ayan guys, huwag masyadong marami, dapat estimate lang sa kalakihan ng sa kubos na nilagay nyo. Ayan na guys, na roll ko na. Nag-fry din ako ng onion para i-design natin mamaya sa taas ng chicken roll natin. Ayan, nilagyan natin ng olive oil para paglagay sa oven guys, hindi siya masusunog at magdadry. After na nyo guys, lagay nyo sa lalagyan na pwede nyo ilagay sa oven. Ayan, ready to go, ready to cook to oven na. Ayan, lalagyan ulit natin ng olive oil. Para mas hindi madadry siya masyado sa paglagay sa oven. After na yun guys, pag lagay nyo na sa oven, pero tingnan nyo para hindi masunog. And after that guys, finish na. Pwede nyo na ilagay sa lalagyan niya at lagyan nyo ng design dun sa itaas mamaya. Saka ganon ka brown din guys pag fried nyo ng onion para mas maganda naman. A few moments later. Yeah, finish na guys. Well done. Ayan, nilagay ko ng onion sa itaas guys at sa mac. Ayan, yung chicken roll natin guys. Ayan. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe and